this is the problem number 5 of the integral of the cal, uh, integral calculus no? so this is the rational fraction so dito pwede natin gawin is, uh, perfect square of try gawin natin square of binomial na lang na? so this is 11 minus 3x all over x plus 3 then x minus 1 yan so pwede natin dalawa kasi dalawa yan so magiging dalawa yung ano so this is a all over x plus 3 so this is b all over x minus 1. So, pwede natin i-multiply by LCD para matanggal ito. So, this is x plus 3, then x minus 1. So, pag i-multiply natin dito, madi-divide dito. So, mawawala na ito. So, ano yung matira? Yung 11 minus 3x. No? Eh? 11 minus 3x. So, dito, pag i-multiply natin dito, matatanggal ito. Kasi madi-divide dito. Takip butas. So, this is a x minus 1. So, dito naman magiging b x plus 3 kasi ito yung mawawala at ito so yan so maglet tayo ng x is equivalent to positive 1 para matanggal yung a so this is lahat ng x papalitan natin ng negative positive 1 so negative 3 times 1 uh, a then 1 minus 1 plus b then 1 plus 3 so ito 0 na kasi 1 minus 1 0 So, dito, negative 3 times 1 magiging uh, negative 3 times 1, negative 3. Positive 11 minus negative 3. Uh, positive 11 minus negative 3, this is what? This is negative, ano, negative, eh, positive 8, no? So, this is positive 8. So, dito, 1 plus 3, this is 4 times b magiging 4b. So, divide mo lang both side by 4, ang magiging value ng b is 2. Kasi 8 divide 4, this is 2. So, papalitan mo naman ng x is yung, uh, ito, balik ka naman dito. So, lahat ng x na makikita mo dito, papalitan mo naman ng 3. So, this is 11 minus 3 times 3 equivalent of a times 3 minus 1 plus b uh, negative 3, no? I think negative 3. So, negative 3. Yan, negative 3. Uh, bakit like negative 3? Kasi positive 3 ito. So, kung positive 3 yung nilagay natin, hindi masi yung B. Hindi na, hindi na natin kasi kailangan hanapin yung B dahil nahanap natin. So, kailangan natin hanapin yung A. So, dapat masi zero natin yung B. So, this is what? This is 3 plus 3. Yan, zero na. Kasi positive, negative 3 to positive 3, that is 0. Negative 3 to negative 1, this is negative 4 times A magiging negative 4A. Ngayon dito naman, negative 3 times negative 3, positive 9, plus, plus 11, magiging 20. So, negative 4 divide mo sa 20, magiging A mo is equivalent of what? Equivalent ng negative 5. So, balikan natin yung problem. So, ang A na po natin is negative 5 all over x, x plus 3 uh, plus B. Ano yung B natin? This is 2. So, 2 all over x minus 1. So, dx. So, pwede natin integrate yan. So, ito yung integrate natin, magiging negative 5. Uh, magiging negative 5 ln ng x plus 3, di ba? Then, dito magiging plus 2 ln ng x minus 1 plus c. So, pwede natin i-arrange kasi negative ito. So, pwede natin gamitan ng 2. I-arrange lang natin. Ah. Uh, ito, makikinig mabuti yan. Ito, 'di ba 2 'yan? So pwede natin ibalik dito yung properties ng exponential. Yung 2 ibabalik mo dito kasi na-derive 'yan. So this is pagbalik mo dito, i-arrange mo dito. So this is uh, ln ng x minus 1, 2. So, ang ginawa lang natin, yung 2, binalik natin dito, kaya naging exponent niya. Then, after that, in, pinu, pinunta natin sa harapan. O, pinagpalit lang natin dito. Kasi, properties, di ba? So, this is negative. Uh, negative ln ng x plus 3. So, yung 5 naman, mapupunta man dito. So, this is properties of so plus C. So, dahil parehong, ne dahil negative yung operation, so, pwede natin gamitin yung properties ng exponential, which is yung uh, division. So, this is ln ng uh, absolute value ng x minus 1 na may quantity all over x plus 3 na may pip. No? So, plus C. So, this is the final answer of the problem number 5. So, proceed lang po tayo sa problem number 6 para matapos na tayo, no? So, kung may makatanong kayo ko, so question, just in case, no? So, pwede po kayo mag-comment sa comment section. So, problem number 6. So, kung makikita nyo po yung problem number 6, masyadong mataas po yung degree. Dito kasi naka-cube. Unlike kung squared lang, squared lang yan, kasi perfect square of trinomial, makaya pa natin gawing square of binomial. Pero naka yan. So, ang gagawin natin pag naka-cube yan, uh, kukunin, alam niyo yung synthetic division, no? So, kukunin na lang natin yung isang root. No? So, ano ito yan? Ito, ano yung coefficient nito? This is 1. Then, ito, negative 6. Then, ito, positive 11. So, dito, negative 6. So, ano yung possible factor ng negative 6? Di ba, positive, positive negative 1 to 3 lang yan, no? Yung, pasti uh, yung common factor nito. So, try natin sa positive 1. So, ang synthetic division is, ang purpose ng synthetic division dito is, pinapa-lowest term niya yung pinakamataas na degree ng isang algebra, no? So, like, for example, kapag yung variable natin is may exponent na cube, or fourth, or fifth, na mas mataas sa to, so, ginagamitan natin ng synthetic division para uh, mabawasan yung exponent. At the same time, pwede natin siyang uh, kunin ng uh, factoring, no? So, pag ganito kasi masyadong ma malaki, no? So, yan. So, ang synthetic division, kinukuha lang niyan yung mga coefficient nito sa uh, kung saan mo kinukuha yung uh, root, kung saan mo kukunin, yun ang kukunin mong coefficient. So, this is bring down the 1. So, yan. So, try lang natin. So, 1 times 1, this is 1. So, negative 6 to positive 1, this is negative 5. 1 times negative 5, this is negative 5, no? Uh, positive 11 to negative 5, this is positive 6. So, 1 times 6 is 6. So, 0. Kasi negative 6 to positive 6, 0. Ibig sabihin tama yung root na nakuha natin. Kasi kung hindi, hindi, hindi ito masi-zero, ibig sabihin mali yung root. Uh, wala namang problema kung may mali. Kasi kung hindi mo kabisado, papalitan mo lang. Then, itry mo ulit. Kung masi-zero, yun na yung tamang root na nakuha mo. Huh? So, this is what? Ito, ito yung magiging new coefficient natin dito. So, ito, balikan natin yung problem. 6x uh, minus 22x plus 18 all over ito ito na yun ano yun sa so 1 so ito na yun sir so this is x squared magiging x squared lang yan kasi mababawasan na yung isang root dahil nakuha mo yung root dito na 1 so mababawasan ito so ito negative 5 ah uh, ito x squared yan di ba so magiging x lang yan 5x lang Ngay ngayon ito plus 6 so plus 6 yan so dx so ito na yung bagong ano natin dito yung bagong anong tawag ito yung bagong uh, problem natin so this is ito unang root na nakuha mo this is uh, x minus 1 po, yan po yun siya kasi naging positive yan kasi ito transpose mo yan sa 0 this is x to negative 1 uh, x is equal to positive 1 no? so ito yung problem na yun so yan yung unang factor na nakuha mo this is x minus 1 So, kaya naging positive 1 dahil kaya naging positive 1 ito dahil ganito yung mangyari kapag sinimplify mo. So, pero ang, da ang kailangan lang kasi natin dito yung x minus 1. So, ito pwede natin gawin. Kasi perfect square of trinomial lang. So, pwede natin gawin square of, square of, binomial. No? So, this is what? This is 6x equal uh, minus 22x plus 18. No? All over what? Yung unang factor na nakuha natin. X minus 1. Then, ito, gawin na lang natin itong square of binomial. So, this is, ano ba yung, ano ba yung factor ng, pasit, ano ba yung factor ng 6 uh, ang, ang factor kasi ng 6 that is positive negative 1, 2, 3 lang Then, ang kukunin mo lang kung ano yung isa sum up mo na ang giging result niya is negative 5. Malamang, negative 3 at negative 2. Di ba? Diba? So, this is x is equivalent at negative 2 and x is negative 3. Kasi negative 3 to negative 2, this is negative 5. Negative 2 times negative 3, that is, that is positive 6. Na? So, yan. So, this is what? Ilan ito? Tatlo. So, kailangan mo lang ng a, blah, uh, a at b at c. So, this is x minus 1, then plus b na x minus 2 and c na x minus 3. So, i-multiply mo lang yan by LCD na ito. Yung x minus 1 at x minus 2 at x minus 3. So, pag i-multiply natin ito dito, matatanggal ito, may eliminate itong lahat. Kaya, ang matitira dyan is what? Yung 6x squared minus 22x plus 18. Ito lang. Then ito, uh, takip butas dito. Kapag minultiply mo naman itong lahat dito, ang mawawala yung x minus 1. Hanapin mo yung x minus 1. Ito. Ano yung natira? Yung x minus 2 at x minus 3. So, this is a x minus 2 at x minus 3. Ngayon, pag minultiply naman natin siya sa b, plus dito, sa b, ano yung, ano yung kapareho ng x minus 2? Ito. So, kapag mawala ito, ano yung natira? Yung x minus 1 at x minus 3. So, this is x minus 1 at x minus 3. So, this is C yung pinakalas. Ano yung mawala? Yung x minus 3. Hanapin mo yung x minus 3. Ito. Ang matitira yung x minus 1 at x minus 2. So, this is x minus 1 at x minus 2. So, ang gagawin lang natin dito, hahanap ah, lang tayo naman ng x na kung saan isa substitute natin, pero ma, uh, may makukuha tayo yung ano. So, this is x is equal... Eh, pero, itry natin kung... Uh, kasi kapag ganito, kasi masyadong mahaba yung ano nito. Ano ba tawag dito? Masyadong... Uh, o, try na lang natin that this is x is equivalent of, ano ba dapat, ito positive 3. Para masihiro natin ito, no? So, doon tayo, sa taas. So, tandaan lang po yan, x is positive 3. Tanda, Ito yung gagamitin natin yung equation, ha? So, this is 6 times 3. Lahat ng x, papalitan mo ng 3. So, this is negative 22 times 3. So, plus 18. So, equivalent of a times 3 minus 2. Dito na tayo, no? So, dito naman, 3 minus 3. Then, plus b. And, 3 minus 1 and dito then 3 minus 3 plus C no hindi, hindi nagkasya so this is 3 minus 1 and 3 minus 2 so ang natatanggal dito is 3 minus 3 this is 0 times A magiging 0 ito so dito naman 3 minus 0 kaya mag 0 ito so natira yung C so 3 squared, this is 9 times 6 is equivalent of what equivalent na siguro isimplify nyo yun lang isa ito So, ito, i-calc na lang. So, ang makukuha nyo dyan is 6. Uh, yan. Then, dito naman, uh, ano ba makukuha natin dito? Yung C lang, no? Kasi, masisiro kasi yung A B. So, 3 three minus 2 three minus is 1. 3 minus 1 is 2. Uh, 2 times 1 is 2. 2 times C magiging 2C yan. So, this is C. 6 divide 2 magiging 3. So, yan yung value ng C natin. Ngayon, gurayin natin ito. Okay. Uh, ngayon, i-try nyo naman i-substitute yung x na equivalent of uh, ano, equivalent ng 2. Dito sa equation na to. So, 6 times 2 may quantity minus 22 times 2 plus 18 equivalent of a times 2 minus 2. Papalitan mo lang yung mga x dito kanina. Yung x na equation dito kanina, papalitan mo ng 2. So, plus 18. No, Nasaan na tayo? Dito. no? So, this is 2 minus 3. Then, plus b ng 2 minus 1 then dito naman 2 minus 3 then yung C, si C C na tayo C is equivalent of 2 minus 1 and 2 minus 2 so dito masi 0 kasi 2 times 2 minus, 2 2 this is 0 kaya 0 na ito kasi mo multiply mo naman 0 kapag may multiply mo yung 0 dito magiging 0 din so dito 2 minus 1 2 times 2 minus 2 this is 0 times dito magiging 0 ang natira yung B 2 uh, minus 3, minus this is negative 1. 2 minus 1, this is positive 2. Positive 2 to negative 1. Positive 2 times negative 1 is negative 2. Times B magiging negative 2B. No? So, dito. Ito, pag kinalikyo mo ito, ang makukuha mo dyan is negative 2. So, divide mo lang both side yung negative 2, ang magiging B mo is positive 1. No? Yan. So, ang gawin mo dito, uh, nakuha mo na yun dito, di ba? Oh, uh, ilagay natin dito ang B is positive 1. So yan, so, tandaan lang, yan yung ko natin si wala tayong space. So gamitin naman natin x dito, palitan naman natin ng positive 1. So this is 6 times 1. Ang quantity minus 22 times 1 uh, plus 18. See, this is A times 1 minus 2 and 1 minus 3 plus B uh, 1 minus 1 dito papalitan natin ng 1 so 1 minus 3 then plus c na dito 1 minus 1 and 1 minus 2 so alam natin masi 0 yan kasi 1 minus 1 lahat ng may 1 minus 1 masi 0 so natira yung a no? hindi masi 0 yung a kasi walang 1 minus 1 dito so 1 to negative 3 negative 2 1 to negative 1, negative 1, negative 1 times negative 2, that is positive 2. So, this is 2A. So, dito, i-calculate nyo lang ito. Ang makukuha mo dyan is 2, positive 2. So, divide both side by 2. This is A is equivalent of 1. So, ang A mo is equivalent of 1. So, balikan mo yung problem doon kanina, yung A at B. So, this is, meron tayong kanina na A is equivalent of X minus 1 at B na, uh, nasa na yun? Eh? Basta meron dito, kanina, yung X minus 3 at C na X minus 3. So, ang gagawin lang natin dito is, ah, uh, x minus 2. x minus 2 pala dito. Sorry, sorry. Yung b. Yan. Ang gagawin lang natin dito is lahat ng mga anon dito papalitan mo lang kasi integrate mo yan. Papalitan natin ng ano uh, nakuha natin. So ano yung a na nakuha natin? This is 1. So papalitan natin ng 1 ito. Yan. Then yung b, this is 1 pa rin. So papalitan natin ng 1. Yung c is 3. So palitan natin ng 3. So yan. Integrate na natin. So ito, integral nito. This is ln ng x minus 1. Then, dito magiging ln ng x minus 2. Then, ito magiging 3 ln ng, kapag integrate mo yun, ln ng x minus 3 plus c. Yan. So, alam natin na ang properties ng exponential kapag positive siya, yeah? multiplication. Kapag negative naman, division. So, this is ln ng, uh, ito ay, multiply natin ito. Uh, Asa na yun? Yung x. This is what? This is x, no? So, this is x minus 1 multiply dito sa ito. Ito, pwede mo i-task ito by properties, no? So, this is x minus 2 and x minus 3 na may cube. Kasi ito na yung exponent. Ilalagay mo dito, ibabalik mo. Plus c. So, ito na yun. This is the final answer. So, dito pa lang. Okay naman dito. Walang problema. So, kung gusto mo pa yung simplify by properties, ganito magkuha mo, mo. So, this is the problem number 6 of the integral calculus of the rational fraction. So, proceed pa tayo sa problem number 7. So, may mga katanong kayo just in case na clarification. So, comment nyo lang sa comment section. And, thank you sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. I hope na marami pa tayong problem na mat uh, pasosolve. Kasi, ang balak ko kasi is lahat ng lecture sa civil engineering is uh, ituturo ko. No? So, lahat ng alam ko. So, hanggang dito muna lang tayo. na. No? So, huwag niya pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel.